guys! Welcome back to my channel. Kumusta kayong lahat? Magluluto tayo ngayon guys ng carrot cake. Sa mga hindi mahilig dyan kumain ng carrots na kagaya ko, gagawin natin siyang minatamis para makain natin siya. Kumakain naman ako ng carrots pero yung hilaw pa na grated na nilalagay siya, ay nahalo siya sa salad na nilagyan ng cheese o at saka salad dressing, yung mga ganyan kumakain ako. Pero pag ginahalo na siya sa ulam na naluto na, hindi ko na gusto kasi parang iba na yung lasa. Iwan ko, basta hindi ko na siya gusto. Kaya ngayon gagawin natin siyang cake para makain natin siya. At kumakain din kasi ang asawa ko ng ganito. Kaya gagawa ako ng pang-snack niya mamayang hapon pag uwi na galing trabaho. Kasi ubos na yung ginawa ko na bibingka. Kaya let's start guys. Ito na guys yung carrot cake natin, luto na. Ang ganda ng kulay niya. Pinahinaan ko lang kasi yung apoy niya, mga 140 degrees lang na para maganda yung kulay, hindi siya sunog. Pag tingnan nyo lang kung gagawa kayo ng ganito, tingnan nyo lang para hindi siya masunog. Maganda yung kulay niya pag maluto na siya. Kaya ayan na siya guys, oh. Ayan, very soft siya at saka smells good. Kaya may masarap na pang merienda. Kaya that's all guys. Thank you so much for watching. Hope you enjoyed this video. Please give me a thumbs up if you enjoy and please subscribe if you haven't yet. Thank you so much for watching. Have a nice day everyone.